Pangasinan. At sa itlog Pinoy Corporation League, August 5. At sa Barangay Captain Benny Pahardo. Binabati ko ang team ng itlog Pinoy Streetballerz Pangasinan. Maraming salamat po sa paulit mo. At sa itlog Pinoy Corporation League August 5. At kay Barangay Captain Benny Pahardo, maraming salamat po. Elsie. Inahan nito patros mo tayo ng konti kasi wala na tayo dito. Lalaro natin. Nice. Sayang, idol. Pinogo. Sudah.
move. Easy. Now they move. Kalye. Nice kick. Wow. Good outcome. Bagus Kalye. Kalye. Very out. Awit bilang Maraming salamat po, Ibigay Captain Benny Parto. Maraming salamat po. At sa Itlog Pinal Corporation with Voltes 5. Nice shot by Kuya. Kalye. Photo natin, photo 3. Sige na rin, ganyan. Pasa mo pa talaga. Wow, the defense. Shot! Nani sige pinasan na. Tsaka ini, dinano mo. Santinar. Rebound.
strawberry. Wait pa. Kalye. Next,